Hello guys! Welcome back to my channel. O, diba? This is Joy. Gangas, o, diba? Pag ano. So, now, let's open or unboxing. They called it unboxing pala. The earphone. It costs 250,000 Lebanese pound. O, diba? So, before that, let's do the intro. Now, I gonna show you kung ano yung itsura niya. Yung aking winning earpod pala. Earpod to, diba? Earpod. O, diba? So, this is earpod pala. Iba pala yung earphone. So, this is the first time. This is my first time na magkaroon ng ganito. It's been how many months that I'm dreaming for it. Diba? Matagal ko na itong pinangarap-ngarap, inaasam-asam. Actually, this is 60,000 Lebanese pound. Dati pa, nung wala pang kanime-kanime, betche-betche, ganyan. So, now, I opened it. See? Yan yung itsura niya. So, kunin natin. Ay, ambitious. Ayan. So, pag binuksan, dito makikita mo siya kung dito, meron siyang pipindutin sa likod. Yan, oh. Yan. To see kung naka-full charge yung earpod. Ayan. Pindutin ko ulit. Namatay. Look. Ayan. Nakikita mo siya kung may charge siya. So, this is the right, left. And this is yung, yung body niya. If it's full or not. Diba? So, has two, syempre, yung left and right. May isa kasi na earpod. May isa doon. May isang piraso lang na ganito na nabibili. Pero, I prefer two. So, yan. Ito yung itsura niya. Yan. Simple lang siya. Maliit. Cute. So, meron siyang charger inside. This one. So, kailangan ko pa siyang bilhan ng adapter. Kasi nga, ayan. So, ayan. Ang haba, diba? Ang haba-haba, syempre. Malaki yung So, this one, ito yung charger niya. Pagka sinaksak, alam na. Ayan. So, meron na akong dito. Naka-prepare na adapter. So, yan. Sasaksak natin siya. Sasaksak natin siya dito. Ayan. So, let's remove this. Wala palang ilaw. Wala kaming ilaw. hindi siya mag-charge. So, ayun. Ang galing talaga kahit kailan. Ayan. So, ganyan siya. Yan lang. Imagine na lang na may ilaw daw. So, that's it. Yan. Meron daw siyang libro, kunwari. Pero hindi ako mahilig magbasa. Ayan. Tcharan! Dapat meron pong warranty. So, this is our load. Oh. Ito yung load namin dito. Pwede lang ako makapag fly ng stickers gamit to. Nag-fly ako. Pero hindi pwede. So, let's put them back its place. Para hindi siya magkahiwa-hiwalay kasi ako burara ako.
So, that's it. I-end natin muna ngayon itong video na to. So, but before that, I just want to say thank you for watching my video. My simple video. O, diba? And, shout out pala kay, kay Madam Maisel. O, diba? Pinopromote nga ako kay, kay Sir Mimi. Hindi ako naan mo kahapon kung hindi dahil sa kanya. So, sa mga gustong mag-subscribe, yung hindi pa nakasubscribe sa akin, click nyo lamang po yung subscribe at saka yung bell button na rin para tawag nito, para every videos ko ma-notify kayo. And sa mga nag-subscribe na rin sa akin na gustong mag-subscribe kay Madam Maisel, monetize channel na po siya. Just search Maisel Ikehara, MYCELIKEHARA, Maisel Ikehara. Yan. So, the same way, pindutin nyo lang yung subscribe, the bell button. You can comment down below kung YouTuber ka para mabalikan niya. So, that's it. Thank you. Bye.